ginger, onion, garlic, 3 tablespoon, malunggay, of course, healthy, tatlong vitamins is mentioned. And we have our bida tilapia. So ito po ang ating ingredients para sa ating chicken. Yan. Lalagyan natin ng patis ang ating niluluto. Para mamaya po tayo ng parang salt. Para sa pakalis na lang siya ng and there, kaya natin na kumulo until maging maglasa yung ginger para maalis yung lansa ng tilapia. Tapos mamalagyan ng kumulo, maluto ang ating tilapia. Lalagyan natin ang ating malunggay. Yan natin. Ikakalat. Yan, para masarap. Imamontage natin.